have a destiny. I know I shall fulfill. Somebody knows it. I have a destiny in that city on a hill. I have a destiny. It's not an empty wish, for I know I was born for such a time. Shall fulfill. Yeah, I have a destiny in that city on a hill. I have a destiny. It's not an empty wish, for I know I was born. Oh, oh, I can see a amazing.
Yes, O Lord, once in our lifetime, we were broken. We were sinners. We were unworthy. But because of your grace, you have found us. You have saved us. You have changed us. And you have transformed us. And we will ever, forever be grateful, O Lord, for your wonderful, amazing grace in our lives. Father, continue to open our eyes, our hearts, to the revelation of the Holy Spirit. And let us know once again that your love indeed is amazing, that your grace indeed is amazing. We were once chained, we were once sinners, we were once in bondage of slavery, in homosexuality, in lust, in the works of the flesh. But one day in our lives, you have set us free. You have commanded all the angels in heaven to set us free from the bondage of the demons and Satan. And so, Lord God, we thank you and we bless you. It was your grace that taught us how to fear. It was your grace that taught us how to believe. And now our chains are gone and we have been set free. And so, Lord, our lives we offer once again unto you. Continue to work in it, through it, in the name of Jesus Christ, the Son of the Living God. Amen. Tayo pong lahat ay makakaupo. Amen. Ang ganda po ng kanta, no? Sabi doon, amazing grace. How sweet the sound. Actually, that's just a isa po sa mga modern version ng classic na awit na Amazing Grace. Alam niyo po yan, di ba? Sinong hindi nakakaalam ng Amazing Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Amen. First stanza pa lang yun. Pero grabe, di ba? Talagang ang dibdib mo ay kinakalabog, ang dibdib mo ay nilalamukos because you realize how wretch you are. Sabi, ang ibig mo sabihin ng wretch eh basura. Tayo po ay hindi karapat-dapat sa paningin ng Panginoon. We are like manure. Maganda lang pakinggan kasi English, kasi hindi maganda sa Tagalog eh. T-A-E. Para tayong ganun sa Panginoon. Sino ang gusto ng T-A-E? Wala, di ba? Wala, iniiwasan. Kasi mabaho, pangit, hindi karapat-dapat. Pero ganun tayo eh. Sa totoo lang, sa harapan ng Diyos, we are all like manure. Masusya lang pakinggan. Pero ganun po talaga ang buhay natin. Bulok, basura sa harapan ng Diyos. Pero isang araw, tayo po ay kinahabagan ng Diyos. And that God's amazing grace had made all the difference in our lives. That's why before, wala tayong motivation to live. Wala tayong kagana-ganang mabuhay. Pero nang ang buhay po natin ay tinatch ng grace ng Panginoon, we have become totally different, you know, as a person. Tayo po ay na-revolutionize ang buhay. Amen? At alam ko po na ang Amazing Grace na kanta ay usually kinakanta yan, pero parang mechanical na lang na kinakanta natin, di ba? Usually, lalo na nung dati kasi galing ako sa isang conservative church na kung saan hindi pwedeng kumalabog ang mga tambol at mga gitara. Walang ibang instrumento, piano lang. Hindi pwedeng sumigaw, pumalakpak. Kaya bago yung sermon ni pastor, kaming lahat ay kakanta ng isang himno. At yun ay yung Amazing Grace. Pero nung kinakanta ko yun, naalala ko nung baby Christian ako, bagamat born again na ako, I never realized yung pong malalim na kahulugan nito until it
came in time in my life na kung saan na naranasan ko po talaga yung malalim na pagbabago ng Panginoon. Kasi dati kinakanta ko yung Amazing Grace with the choir. Naka-uniforme pa kami, nasa harapan kami ng stage. Pero pagkatapos po namin kumanta at lumabas ng iglesia, pauwi ng bahay, kasama ko yung mga choir churchmates ko, kinakanta rin po namin yung mga kanta ng mundo. Yan, kinakanta rin namin lahat ng mga kanta ng mundo. Air Supply, mga ganyan. Eagles, yan, mga, alam niyo yung Bee Gees, yan. Hindi ko po sinasabi na masama ang mga ito. Pero ang sinasabi ko po is that, you know, once you have a deep, you know, relationship with the Lord, tinatanggal ng Panginoon lahat ng cravings mo eh, for the flesh. Supposedly, ganun po ang mangyayari. Kaya nung time na yon, ano po ako eh, para po akong dual Christian. Parang dalawa yung mukha ng aking pagiging Kristiyano. Pag nasa church ako, banal ako. Pero pag nasa labas ako ng church, makamundo ako. Kasi ginagawa ko pa rin ang gawain ng mundo, inaawit ko pa rin ang awit ng mundo, at sinasalita ko pa rin ang mga salita ng mundo. Yan. Nagmumura pa rin ako, pero hindi na yung ganun kalutong na mura. Medyo ini-English ko na, ay, shh, mga ganyan. S-H-I-T, mga ganyan. Akala ko hindi mura yon. Akala ko social ako pag ginawa ko yun o sinabi ko yun. Amen? But, you know, when God's amazing grace continued to work in my life, continued to transform my life, and it is not a one thing, you know, hindi lang isang bagay o isang kaganapan yon. It's an overnight sensation na kinabukasan na bago na ako. Actually, it is a long journey. It's a long struggle. Amen? But the Lord has promised that throughout that journey, His amazing grace will sustain me, will help me, will continue to change me. Amen? And so today, that is what we are going to try to comprehend. Kasi ang grace ng Lord, napakalalim eh. It's unfathomable. It's indescribable. It's incomprehensible. No matter how much you try to understand it, maybe, you know, we will just understand the tip of the iceberg. But the totality of God's amazing grace is so enormous, is so overwhelming that maybe sapat na na mapag-aralan natin o maunawaan natin ang kakaunting bahagi nito. Okay, so let us take our text from 2 Corinthians chapter 12, verse 9. Pwede po bang samahan niyo ako? Basahin natin. But he said to me, "My grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. Therefore, I will boast all the more gladly about my weaknesses, so that Christ's power may rest on me." Okay, sino po ang nagsabi niyan? Si Apostle Paul. 2 Corinthians 12:9. Because if there's anyone in this world, if there's any person who can talk about grace, you know, in a very extensive manner, wala pong iba kundi si Paul. Sapagkat si Paul po ang isang taong nakaranas ng amazing grace ng Panginoon. Kilala niyo po ba si Apostol Pablo? Amen. So, si Apostol Pablo po ay isang apostol ng Panginoon, pero bago siya naging apostol, alam niyo ba yung kanyang background? Mamaya, pag-aaralan natin. Sino ba si Apostol Pablo? At paano niya naranasan ang amazing grace ng Panginoon? Okay, so, please proceed sa next. Ayan. Let us define grace first. Next. Okay, ano po ba ang grace? What does grace mean? In Greek origin, ang ibig pong sabihin ng Greek origin ng grace ay charis or charisma. Okay, so dyan po nag-ugat iyon. Charis means gratitude. Okay, magkaroon ka ng isang thankful heart. Charis means gratitude. In Greek, grace means charis.
In Hebrew, ang origin po niya ay Cain, which means graciousness or beauty. Okay? So, ang ibig pong sabihin ng grace sa panahon natin ngayon, not in Greek or not in Hebrew, it simply means gift. Sabihin mo natin lahat, gift. Ano po ang gift? Regalo. Okay. Ang gift ba ay binabayaran mo? Yan. Yun ang isang katangian ng regalo, di ba? Hindi mo ito binabayaran. So, ano po ang regalo? Iyan. Tinatanggap sapagkat ito ay bigay. At ang nagbigay nito ay may intensyon na ikaw ay i-bless. Ikaw ay paligayahin, pasayahin. Kaya nga niya binigyan ng regalo eh. He took or she took an effort to give you a gift because he wants to bless you. And so that is grace, God's grace. It is a gift. And so, because it is a gift, it is not something that we earn. It is not something that we work for, or it is not something that we buy. We don't work for it, we don't buy it, and we don't earn it. So what it is, kung hindi mo deserve, hindi mo binili, hindi mo pinaghirapan. Yan, napakaganda rin. Hindi mo pinaghirapan. So dahil ito ay regalo, ano lang ang gagawin mo? Accept. Tatanggapin mo lamang. At yan po ang grace ng Panginoon. That's how simple it is. But many people struggle to understand the grace of God. Until now, marami pong Pilipino ay bulag sa katotohanan. Until now, Filipinos earn God's favor. By ano? By, yun, na namamanata sila. Tuwing mahal na araw, pinaparusahan nila yung sarili nila. Pinapalo nila hanggang sa tumagas ang dugo sa kanila. That, na ibig sabihin, nire-replicate nila yung ginawa ni Jesus doon sa krus ng Kalbaryo. Ginagaya nila, tinutularan nila na para bagang iyon ang magiging daan ng kaligtasan nila. But no, the Bible says that the grace of God is free. Pakipunta nga sa next. Sige pa. Next, yan. Ah, Ephesians 2:8 and 9. Meron akong teksto nun eh. Hanapin mo. Yan, Ephesians 2:8 and 9. For it is by grace that you have been saved through faith, and this is not from yourselves. It is the gift of God. Sabihin natin lahat, gift of God. Regalo ng Panginoon daw ang grace. Anong grace? Grace of salvation. Grace of salvation. Regalo daw ng Panginoon. Kaya hindi mo ito pinaghihirapan. It is not by works so that no one can boast. Amen. Imagine kung hindi by grace ang salvation, siguro it will be chaos in heaven. Why? Kasi pagdating sa langit ng mga tao na hindi nakatanggap ng grace, kundi pinaghirapan nila yung kanilang kaligtasan, abay doon sa langit, puro payabangan. Di ba? Imagine niyo lahat, may kanya-kanyang kwento, may kanya-kanyang version ng kanilang kaligtasan. Oh, kaya ako nandito sa langit kasi magaling ako. Kaya ako nandito sa langit kasi mabait ako. Kaya ako nandito sa langit kasi namimigay ako ng mga regalo sa mga kapitbahay ko tuwing Pasko. Kaya ako nandito sa langit kasi I'm charitable. I'm a good person. So everyone has his own version of their goodness, and it will be chaotic sapagkat kanya-kanya nang yabang doon sa langit. Pero salamat sa Panginoon kasi ang kaligtasan natin ayon sa Ephesians 2:8-9 ay hindi natin pinaghirapan. It is not of ourselves, but it is a gift of God, and it was bestowed unto us because God was merciful and gracious to us. Nahabag na awa sa atin ng Panginoon dahil tayo'y makasalanan at pupunta ng impyerno. Kaya ang ginawa niya ay niregalohan niya tayo ng kaligtasan. At dahil ito'y regalo, wala tayong ginawa. Hindi natin pinaghirapan at tinanggap lang natin. Kaya pagdating sa langit, we will forever be grateful. Kaya isa sa mga meaning ng grace is gratitude.
charisma. It is gratitude. We will be indebted to God forever in our lives because we have been saved by His grace. God has bestowed mercy and grace upon us, even at the times when we are sinful, on the times that we are disobedient and rebellious. Noong mga panahon tayo po ay lumalaban sa Diyos at tayo po ay walang takot sa Diyos, tayo po ay tinawag ng Diyos, kinahabagan ng Diyos. Amen? Amen. So, ang Panginoon po ay tayo po ay Kanyang kinahabagan at kinaawaan sa pamamagitan po ng Kanyang grasya, ng Kanyang biyaya at habag. Ephesians 2:8-9. So, marami po ngayon ang kinakausap ng Panginoon, lalo na ang mga alipin ng relihiyon. Nasa akala nyo ang relihiyon ng magliligtas sa inyo. Nasa akala nyo ang relihiyon at ang inyong pamamanata, ang inyong katapatan sa inyong mga doktrina at mga paniniwala ang magliligtas sa inyo. Pero hindi, napakalinaw po sa Efeso 2:8-9 na ang kaligtasan ay hindi sa pamamagitan ng ating relihiyon, ng ating mabubuting gawa, bagkus ito po ay sa pamamagitan ng biyaya. It is unearned. It is not earned. It is not something that you work for. It is not something that you buy. But it is something that God bestows on you because God had mercy on you. Amen? So, sa buhay po natin, kinakailangan ma-realize natin na ang Panginoon po, kapag tayo lumapit sa Kanya, God is gracious enough to forgive us. How did God manifest His grace upon us? When He said in 1 John 1:9, if we confess our sins, He is faithful and forgive us of our sins to cleanse us from all unrighteousness. Hanapin mo nga yan, meron ba yan? Matras ka ng pang. Sige. To save us. No, umatras ka. Umatras ka. Sige pa. Okay. So 1 John 1:9 says, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. 1 John 1:9. So, God is faithful. Napakalinaw po ng sinabi ng 1 John 1:9 that if we confess our sins, amen, He will cleanse us from all unrighteousness. Ang ganda po nung sinabi ng Panginoon doon na merong assurance ng ating kaligtasan na ano lang ang gagawin natin? Confess. Ganun kasimple yun? Yes! Pinapahirap lang kasi ng relihiyon. Pinapahirap lang kasi ng mga institusyon. Pinapahirap lang kasi ng mga religious people ang salvation. Amen? Kinakailangan maggawin mo lahat ng sakramento. Kinakailangan mong gawin lahat ng mga inuutos ng mga ordinansa para ikaw ay maligtas. Pero hindi po yun ang sinasabi ng Bible. If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us and cleanse us from all unrighteousness. So why does God forgive us? Bakit kinakailangan tayong i-forgive ng Panginoon? Because God is gracious. It is His character to be gracious. God cannot deny Himself that He is a gracious God. Amen po ba? It is God's nature to be forgiving. It is God's nature to be gracious sa buhay po natin. So, kaya po ang sinabi ng Panginoon, Philippians 1:6, amen? I will accomplish what I have started in you. Amen? So, God continues to save us. Amen? So, ayan, why is God's grace amazing? Bakit po amazing ang grace ng Panginoon? Number one, because God's grace is sufficient. Amen. Ano ibig sabihin ng sufficient? Enough. Kaya kung meron kang pinagdadaanan, yun lang ang sabihin mo sa sarili mo. Ipatong mo yung kamay mo sa dibdib mo, sa puso mo at sabihin mo, my God's grace is sufficient. And believe na anuman ang pinagdadaanan mo, God will carry you through. Amen? Huwag kang madidepress,
Huwag kang madi-discourage because God's grace is sufficient. Sufficient to what? God's grace is sufficient to, number one, to save us. Yun yung in-explain ko na kanina. God's grace is sufficient to save us. Yun yung 1 John 1:9. That if we confess our sins to God, He is just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Hallelujah. Gaano man kalaki ang kasalanan mo, gaano man kalaki ang pagkukulang mo, ang pangako ng Panginoon, ikumpisal mo lang. Huwag mo nang trabahuhin, huwag mong parusahan ang sarili mo, huwag mong paduguin ang sarili mo, i-confess mo lang. Amen? If we confess our sins. Now, we are not perfect. Every time, every day, maybe we stumble, we struggle, we sin, we fall. And sometimes when we sin against God, we feel so sad. Kung minsan, pag hindi natin kayang i-handle, we get so depressed. Nagiging anxious tayo, we worry, at nakaapektuhan na lahat ng bagay sa buhay natin. We don't have to go through that. You have to realize that God's grace is sufficient every day in your life. Every day, for every struggle, for every pain, for every fall, for every sin that you commit against God, His grace is sufficient. Pag sinabing sufficient, hindi nagkukulang. Hindi nagkukulang, ganap ang biyaya ng Panginoon sa buhay natin. Kaya kung tayo po ay merong mga bagay na nagagawa, naiisip, nasasabi, meron po tayong mga laban sa araw-araw ng buhay natin, isipin natin that God will carry us through. He is sufficient. His grace is sufficient. Amen? Kaya walang dahilan para tayo magpakamatay. Even though life may be pathetic, living is still the better option. I know, sabi nila, oh, sinasabi mo lang yan because you are not in their shoes. People who are depressed, you know, they just knocked out and, you know, ngayon masaya sila, maya-maya, 3 hours after, they could kill themselves. And they don't even know why. Because these people do not know Jesus. These people do not know God. These people have not experienced the grace of God. Sabi po ni Apostle Pablo, my grace is sufficient for you, sabi ng Lord. It is sufficient. Amen po ba? Amen. Kalapitin mo yung katabi mo, sabihin mo, sapat ang biyaya ni Lord. Sapat. At meron ka pang pinagdadaanan? Sapat ang biyaya ng Panginoon sa buhay mo. Amen? So, meron ka bang dahilan para sumuko, para umatras, para mag-give up? Eh, sapat naman ang biyaya ng Lord. So, God's grace is sufficient. And that grace comes into our lives through the Lord Jesus Christ. Sa pamamagitan ni Jesus Christ, dumaloy ang biyayang iyon. Amen? Kaya kapag wala si Jesus Christ sa buhay natin, we can never and we will never experience the grace of God. So the first step, the first thing that a person needs to do in order for him to experience the promised, overwhelming, enormous grace of God, which is sufficient or beyond sufficient even, is to accept Jesus as your personal Lord and Savior. You struggle much. You go through pain so much because Jesus is not in your life. Jesus has no role in your life. Kinakaya mo, binabata mo, sinusolo mo ang problema mo. Sinusolo mo ang laban mo. Sinusolo mo ang mga struggles mo. Pero ang sabi ng Bible, come unto me, all of you who are heavily laden. Matthew 28. And I will give you rest. Amen? Tayo daw po'y lumapit sa Panginoon. Kayong mga napapagal at nabibigatan. Kayong mga hindi na kayang lumaban sa buhay at handa ng sumuko. At kayong lahat ay lumapit sa Panginoon at ang pangako niya, bibigyan ka niya ng kapahingahan. The grace of God will flood you, will overwhelm you, will just fall onto you. Amen? So, when God says, I will save you, He will save us. And that salvation comes through the Lord Jesus Christ.
Kaya kung ikaw ay nanonood ngayon, hindi mo alam kung paano mo mararanasan ang grasya at biyaya ng Panginoon. Ang una mong dapat gawin ay lumapit kay Jesucristo. Gawin mo siyang Diyos, Panginoon, at tagapagligtas ng iyong buhay. Isuko mo ang iyong buhay sa Kanya. Number one, sabihin mo sa Kanya, Panginoon, nagkasala ako. 1 John 1:9, if we confess our sins to God, He is just and willing to forgive us from all our unrighteousness and iniquities. So admit, number one, admit that you have sinned against God. And number two, confess your sins. Ano ba yung mga kasalanan mo? Ikaw ba ay mga ngalunya? Ikaw ba ay nalalaki, ng bababae? Ikaw ba ay gumagawa ng kasalanan, nagnanakaw, nagmumura? Ikaw ba ay nagtataksil sa iyong asawa? Ano man ang mga kasalanan yan, hindi mo yan may tatago sa Diyos. Yan ay hayag sa Diyos. Mahaling tago sa asawa mo, tago sa mga kapatid mo, mahal mo sa buhay. You can hide it from men, but you can never hide it from God. And so, it is better for you to surrender it to God. So number two, after you admit your sin, that you are a sinner, number two, confess your sins to God. Sabihin mo sa Panginoon, Panginoon, nag-struggle ako. Alam ko lalaki ako, pero hindi ko malabanan ang aking sarili. Kaya ako ay leaning towards homosexuality or lesbianism. So if it is a struggle that you are going through, confess it to God. At pagkatapos mong i-confess sa Panginoon, God's grace will come upon you. He will save you. He will change you. He will transform you. Amen? Amen. So yun po ang nais na malaman natin ng Panginoon sa ating mga buhay. God's grace is amazing. God's grace is more than enough. And it is sufficient. Sabi nga ng 1 Corinthians 12 kanina nating binasa. Sabi ni Apostle Pablo. So number one, God's amazing grace is sufficient to save us. Next. After saving us, ganun na lang ba yun? No. Pagkatapos nating maborn again, pagkatapos nating maging Christian, pagkatapos nating maging anak ng Diyos, the real life begins. The real journey begins. The real fight and battle, the real war, the real struggle begins. But lo and behold, God has promised that God's grace is sufficient to sustain us. God can sustain you. God can sustain you until the rapture of the church. Kaya kanyang hawakan, kaya kanyang panatilihin. To sustain means panatilihin. Means status ko lang. Isusustain ka niya, hindi ka mawawala, you will not fall away, you will not backslide. Alam niyo po ang pangako ng Panginoon, napakasigurado eh. Philippians 1:6, ano sabi niya? I am sure of this, that He who started the good work in you will carry it on to completion. Sabihin natin lahat, completion. Until the day of the Lord Jesus Christ. Amen? Hindi ka tinawag ng Lord para iwanan ka niya halfway. Iwanan ka ng Diyos sa ere. No! God's promise is to complete His work in you. You will finish the will of the Father. You will accomplish it. You will do it. You will achieve it. Amen. That is God's blessed assurance. Philippians 1:6. Pero nasa sayo kung ayaw mong tapusin. God's purpose and will in you is to complete your calling. To accomplish your calling. With victory. With triumph. Pero, you have the will. Hindi pinapakialaman ng Lord yung will natin. Amen. Everyone has his own will. Kung gusto niyang tumalon sa kawan, sabi nga, we are a flock and He is the shepherd. And in His flock, meron yung mga nananatili doon sa kawan, pero merong mga tupang naliligaw sapagkat sila'y humihiwalay. And these people, this flock, these children, sila po yung mga wayward, sila po yung mga nagiging prodigal son magkaminsan. Pero kahit na prodigal son, nandun pa rin yung grace ng Lord. Di ba? Naalala niyo po ba yung kwento ng prodigal son?
na kahit po siya ay nagpakalayo-layo, nagrebelde sa kanyang ama, nagalit sa kanyang ama, nagtampo sa kanyang ama kasi nagsiselo siya, akala niya hindi siya mahal, mahal lang yung isang kapatid niya. Pero ito pong prodigal son na ito, sa gitna ng kanyang kahirapan ng buhay, nang siya po ay nakapag-isip-isip, ay bumalik sa ama at siya po ay ano, niyakap ng ama, tinanggap ng ama. Because that is the sustaining grace of God. That is the sustaining grace of the Father. It sustains, it completes the task. Sabi ko nga sa inyo, hindi ang Panginoon magsisimula ng isang bagay at hindi niya tatapusin. Amen? Marami pong mga tao ganyan, di ba? Nangangako sa atin, pero kalagitnaan po ay iniiwanan tayo sa ere. Hindi na matagpuan. Wala na, hindi na magparamdam. Ghosting, sabi nga nila. Amen? Nasaan na sila? Wala na. Amen? Magaling lang sa pangako, pero napapako. Pero ang Panginoon, when He starts something in our life, He is faithful and just to sustain us and bring it to completion. Because the Bible says in Philippians 1:6, I am sure of this. Amen? Sure. Hindi po sinabing baka, sakali, sigurado, tiyak, definite, absolute. I am sure of this, that He who started the good work in you will carry it on to completion until the day of the Lord Jesus Christ. So God will keep working in your life until He has completed His work in you. He will not leave you. He will not forsake you. He will stick by you through thick and thin. He will sustain you. Amen? Bakit ka nadidepress? Bakit ka nalulungkot? Bakit ka nagdududa? Galit? Bakit ka galit sa mundo? Amen? Because hindi mo na nararanasan yung grace ng Lord. If you only realize and experience the grace of God every day, you have no reason to be sad. You have no reason to worry. You have no reason to be angry at the world. Galit ka sa mundo, galit ka sa tao, galit ka sa lahat. Pero kapag ang grace ng Lord ang maranasan mo sa buhay mo, hindi mo gagawin ito at hindi mo mararamdaman ito sapagkat ang Panginoon ang magtutulong sa iyo, ang magsusustain sa iyo. Amen? If, yes, may mga pagkakataon na tao eh, tao, nasasaktan, nakakaranas ng pagod. Minsan gusto mo nang sumuko. Pagod na ako! Ayoko na talaga. Diba? So, ang resort may tumakas. Yan. So, akala mo naman makakatakas ka. So, gagawin mo ang gusto mo. Tatakas ka sa calling ng Lord. Tatakas ka sa responsibilidad mo. Pero at the end of the day, life comes full circle. Amen? Ibabalik ka ng ibabalik ng Diyos sa pinanggalingan. Kagaya ni David. Sige. So, next. After sustaining us, God will heal us. Amen? So, bago tayo na born again, marami tayong mga pains eh. Marami tayong mga hurts. Amen? Maaring may sama ka ng loob sa tatay mo kasi minolestya ka ng tatay mo. Maaring may sama ka ng loob sa best friend mo, sa kaibigan mo kasi binakbite ka. Amen? Inistab ka behind your back. Maaring may sama ka ng loob sa asawa mo kasi nangalunya ng ibang sumakabilang bahay at iniwan ka ng matagal na panahon. And so, all these add up to the pains and hurts in your life. Amen? Kumbaga sabi nga nila, marami tayong mga baggages that we carry. Yung mga bagahe, kabigatan sa buhay, hindi ko alam kung ano yun eh. Kanya-kanya tayo ng kwento eh. Amen? Kanya-kanya tayo ng istorya sa buhay. Kung gagawin sigurong sine yung buhay natin, punong-puno ng drama. Kasi ang dami nating pinagdaanan. Ang dami nating sakit. Ang dami nating binata na mga masakit na mga karanasan sa buhay. At hindi ko alam kung ano yun. But I tell you, beloved, no matter how deep your wound, no matter how painful your experiences, no matter how hurt you are, God's grace is sufficient to heal.
God can heal you. God can heal your heart. God can heal your pain. Kung ikaw ay punong-puno ng sama ng loob, hinanakit, galit, puot, sapagkat hindi mo matanggap yung ginawa sa'yo, hindi mo matanggap yung sinabi sa'yo, masakit eh. Masakit yung narinig mo, masakit yung ginawa sa'yo. Binaboy ka, hindi ka nirespeto, hindi ka ginalang, winalanghiya ka. Kaya naman, ang puso mo ay punong-puno ng sakit. Punong-puno ng hurt and pain. But I tell you, beloved, no matter how deep your wound, as I said, God can heal you. God's grace is sufficient to heal you. Because it is God's character to heal. Psalm 147 verse 3. He heals the brokenhearted and binds up their wounds. Amen? God heals the brokenhearted. Brokenhearted ka ba? Niwanan ka ng boyfriend mo, ng girlfriend mo. Puro pangako lang pero hindi naman tinupad. Hindi naging tapat. Pinagtaksilan ka, pinagpalit ka. Brokenhearted. Amen? Maraming brokenhearted, tumatalo ng building. Maraming brokenhearted, nagkukulong na lang, nagmumuy-muy, ayaw na. They don't want to live on. They don't want, ayaw na mabuhay. Sobrang sakit. Sobrang sakit. Hindi ko matanggap. Ako, gaganunin? Hindi ko siya inasawa para lang ako pagtaksilan eh, pagpalit sa hostess. Amen? So it must be, suntok sa pride mo yun. Kasi iniwanan ka ng asawa mo tapos pinagpalit ka sa, hindi ko po minamalit ang mga nagtatrabaho sa club. Amen? I respect them kung yun ang trabahong pinili nila pero merong mas magandang option at alternatibo. Pero meron pong mga ganun. Meron akong isang kakilala ang hindi niya matanggap. Ang hindi niya matanggap ay yung pagtataksil ng asawa niya. Ang hindi niya matanggap ay yung ipinagpalit siya sa isang ganitong klaseng tao lang. Eh siya edukada, meron siyang pinag-aralan, tapos ipinagpalit siya sa isang, sabi nga nila, mababang lipad. Yun ang hindi niya matanggap. Kasi masyadong sa pride niya yun. Amen? Yun ang masakit sa kanya, hindi yung pinagtaksilan siya, kundi pinagpalit siya sa ganito lang. Amen? And so yun ang hinaharbor niyang pain, yun ang hinaharbor niyang hurt. Amen? Galit na galit siya sa asawa niya. Galit na galit siya. Hindi niya mapatawad sa amin. Hindi niya, kahit na anong gawin, hindi raw niya mapapatawad. So maaaring, you are going through the same thing. Amen? You have been hurt by somebody. You have been hurt by a person close to you. Minsan ang pinakamasakit yung tao pinagkakatiwalaan mo at binaliktad ka at pinagtaksi na kayo ng masakit, di ba? But God said, I heal the brokenhearted. Amen. So ano lang gagawin mo? Sabihin mo sa Lord, Lord, hindi ko talaga kaya mag-move on. Lord, sinubukan ko na lahat. Hindi ko talaga kaya. So, anong gagawin mo? Surrender mo sa Lord. Heal my heart. Give me the grace to forgive. Kahit mahirap magpatawad. Kasi masakit talaga eh. Diba? Hindi mo akalain na isang araw, niluloko ka pala. Hindi mo akalain na isang araw, nakatatlong anak na. Wala ka kaalam-alam. Ang galing magtago, gumulaga na lang sa'yo. Akala mo you're living a perfect family life. And then one day, all your dreams have crumbled. Because this person that you trusted so much has turned his back on you and your loved ones and your family. Hurting you, giving you pain. And it took so many years, it's so hard for you to forgive. But the Lord says, my grace is sufficient for you to heal and forgive. God heals the brokenhearted and binds up their wounds. Jeremiah 17:14,
Heal me, O Lord, and I shall be healed. Save me, and I shall be saved, for you are my praise. Meron pong ganung kanta. Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. So, Panginoon po ay nagpapagaling. Gaano man kalalim ang sugat, gaano man kalaki ang sugat, gaano man kasakit ang sugat, ang Panginoon po ay nagpapagaling. Amen? Amen. So that, I'm talking about emotional pain. Abay, kung ang emotional pain na kayang pagalingin ng Lord, eh lalo na ang physical pain. Bakit? Sapagkat ang sabi niya, sa susunod na talata, Isaiah 53:4-6, but he was wounded for our transgressions, he was crushed for our iniquities, upon him was the punishment that made us whole, and by his stripes, sabi dito sa version na to, by his bruises, we are healed. Amen? Ang mga talatang ito ay nagpapatunay na ang Diyos ay nagpapagaling hindi lamang ng sakit sa puso, sakit sa emosyon, sakit sa mga nararamdaman, kundi sakit sa katawan. Sakit sa buto-buto, sakit sa balat, sakit sa dugo, sakit sa utak, sakit sa mata, sakit sa tenga, sakit sa dibdib, sakit sa kasukasuan, sakit sa bawat himaymay ng iyong laman. Ang lahat ng yan ay pinagbayaran na ng Panginoon. 2,000 taon ang nakakaraan nung sinabi ng Isaiah 43 na sa mga latay niya, sa mga bukbuk niya, sa kanyang dugo na natigis sa krus ng Kalbaryo, tayo ay magaling na. We are healed. We are na, hindi po sinabi, we are going to be healed, or we might be healed, or we probably might be healed. Pero sinabi po doon, definite, we are healed. Ganun po yun. Ngayon, do you argue with that? Satan can argue with that? No. You can never argue with the truth of God's word. Kaya sabihin mo sa Diablo, isampal mo sa kanya, Satanas, wala akong sakit. Satanas, magaling na ako. Satanas, wala akong bukol. Satanas, wala akong sakit sa utak. Satanas, wala akong sakit sa puso. Satanas, wala akong diabetes, wala akong cancer, wala akong anumang bagay na kasinungaling ang nilalagay mo sa aking katawan. Ikaw ba ay living in your own imaginary world? Sabi nila, nahihibang na yata mga Kristiyano. Eh, sabi ng ultrasound, ganito eh. Bakit sinasabi mo wala? Eh, sabi ng MRI, ganito eh. Bakit pinipilit mong wala? Aba, hindi ako nagsabi nun. Isaiah 53:3. Amen? Isaiah 53:3. By the stripes of Jesus, I am healed. By the stripes of Jesus, I am free. Amen? So, 2,000 taon ng nakakaraan, it has been paid for. It has been provided for. At ang gagawin lamang po natin ngayon is to declare that God is a healing God. God is a healing God. Amen? So, yun po yung ating paninindigan, that amazing grace of God to heal. And that grace is sufficient to heal. Amen po ba? Amen. So, meron pa tayong mga sakit, karamdaman. Kayo na nanonood ngayon, kung meron kayong sakit, karamdaman, God's grace is sufficient to heal you, to touch you, to do a miracle in your life. Because it is said in His word, Isaiah 53, by His stripes, you are healed. Meron ka mang sakit sa matres, ikaw ba ay nagki-chemotherapy, ikaw ba ay binigyan na ng taning ng doktor, huwag mong bigyan ng importansya ang sinasabi ng tao, bigyan mo ng importansya ang sinasabi ng Diyos at ang salita ng Diyos. At ang sinasabi ng salita ng Diyos, sa mga latay niya, kayo ay magaling niya. Sa mga latay niya, kayo ay malaya na. Sa mga latay niya, you have been restored to health. Amen? Sige po, palakpakan natin ang Panginoon. So God's grace is sufficient to save, to sustain, to heal, and to restore. He restores us.
Why? Why do we need the restoring grace of God? Because sometimes we fall. Ngayon ang init-init natin. Nagtuturo tayo, kumakanta tayo, umaawit. Ang init natin sa Panginoon. Pero meron lang tayo na pagdaan ng konting pagsubok, nanlamig na tayo sa Panginoon. And we fall. We fall. We fall. Again and again and again. We fall. Pero huwag kang ma-discourage. Because God's grace is sufficient to restore you. You might have fallen. You know, we fall. We stand up and then we fall again. But God's grace is sufficient that when we have fallen, God picks us up. When we have lost the joy of our salvation, hindi na tayong umingiti. Hindi na tayong masaya. Wala na tayong gana. Wala na tayong ganang maglingkod. Wala na tayong ganang dumalong. Wala na tayong ganang mag-follow up. Wala na tayong ganang kumilos, gumalaw sa gawain ng Panginoon. When we have fallen, God can pick us up. When we have lost our joy, the joy of our salvation, only God can restore us. Kagaya ni David. Alam ni David, nagkasala siya eh. Nanlamig siya. Pumunta siya doon sa tore. Nakita niya si Bathsheba naliligo. Nagustuhan niya. Eh, may asawa si Bathsheba. Sabi niya, walang kwenta kung may asawa. Papatayin ko yung asawa niyan para maging asawa ko siya. Ginawa nga niya. Pinatay niya yung asawa ni Bathsheba, si Uriah. At anong nangyari? Si David po, isang dakilang man of God. A God after God's own heart. He was called by the Bible a man after God's own heart. Has fallen from grace. Siya po ay nag-fall from grace. Siya po ay nangalunya. At siya po ay naging mamamatay tao. Hindi lamang siya adulterer, naging murderer pa siya. David become an adulterer and murderer. At grabe po yung guilt sa kanya. Grabe po yung guilt sa kanya. He was, para siyang masisiraan ng ulo, na wala yung kanyang joy. In other words, the joy of his salvation is gone. And so, ano po ang ginawa niya? Sabi niya, create in me a clean heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Do not cast me away from your presence, and do not take your Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of your salvation, and uphold me by your generous spirit. Psalm 51, 10-12. God is the restorer of our soul. God is the restorer of our lives. When we fall, He picks us up. He picks us up. When we have fallen, God can pick us up. When we have broken and when we are broken to shut and shattered to pieces, God can fix us up. Amen. Pag tayo po ay para ng broken glass, tayo po ay parang wala ng pag-asa kasi basag na tayo. Kaya po tayong i-fix ng Panginoon. Why? Because God's amazing grace is sufficient to fix us. God's amazing grace is sufficient to restore us. Amen? So meron ba tayong pinagdadaanan ngayon that we feel like we are broken? We feel like we are so sad. We feel like we have fallen from grace. At tagal ko nang hindi umaten. I'm so laden with guilt. I feel like I'm a backslider. Backslider na ako sa puso. Backsliding in the heart na ako. Amen? Meron po yung ganun eh. Meron din yung mga everyday, every Sunday umaaten. Pero malayo ang puso sa Diyos. Ah, hirap na hirap. Hirap na hirap na umabot sa Lord. Punong-puno ng guilt and condemnation. Amen? So, God's grace is sufficient. He can restore us. He can pick our lives and fix us once again. And restore us as brand new. Amen? Amen. Amen? God's grace is sufficient. Kaya nga sabi nga nung si John Newton eh. Alam niyo po ba si John Newton? Siya yung gumawa ng awit na Amazing Grace. The most popular hymn
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Siya po ay hindi po siya righteous kagad, kaya niya nagawa itong song na to. Si John Newton po ay isang seafarer, siya po ay captain of the ship. At ang trabaho po niya, siya po ay isang sailor. Ang ginagawa niya, siya po ay naghahakot ng mga slaves mula sa Africa papunta ng England. At yung mga Africans na ito, ginagawa nilang alipin slaves. So, siya po yung proponent of slavery. Siya po yung conduit. Siya po yung nagiging daan para ang mga slaves ay madala from Nigeria to England. Pero kaya siya po ay hindi magandang buhay niya. He was selling slaves. Pinabenta nila ang mga slaves. Mga tao. Kumbaga sa panahon natin ngayon, human trafficker siya. Pero isang araw, sa gitna ng unos at bagyo sa dagat, siya po ay lumapit sa Diyos at nakita niya yung karumihan ng buhay niya. Nakita niya yung kanyang buhay na hindi kalugod-lugod sa Diyos. Yung ginagawa niya na nagbebenta siya ng mga slaves ay hindi kalugod-lugod sa Diyos. And so he cried out to God and said, God, save me! At right there and then, God's grace came upon John Newton, the author of Amazing Grace, the greatest hymn ever. And he became a preacher. Siya po ay naging preacher, siya po ay naging mangangaral. Nabago po ang buhay niya. At from being a proponent of slavery, he became an abolitionist. He proposed to abolish slavery. Siya po ang nag-propose na tanggalin na ang slavery. This is not a good human thing to do. At siya po ay nagkampanya para labanan ng slavery. And it took years and years and thousands of years before he was able to, you know, fulfill, realize that dream for man to be free. For man to be free. Kaya po niya nasulat, Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Wretch means, yun nga yung sinasabi ko kanina, karumal-dumal sa harapan ng Panginoon. He considered himself wretch. I once was lost. He was lost because he was, you know, trafficking slaves from Nigeria, from Africa to England. Amen? Tinitreat nila ng mga second-class citizens ang mga kapatiran sa Africa at binibenta nila bilang mga alipin. Pero sabi niya ganun, I once was lost but now I'm found. I was blind but now I see. Natanggal po yung lambong ng darkness sa kanyang paningin, sa kanyang pananaw. At siya po ay nakarealize na mali yung ginagawa niya at humingi siya ng tulong sa Diyos upang siya po ay iligtas. At siya nga po ay iniligtas ng Diyos. At hindi lamang siya iniligtas ng Diyos, ginamit pa siya ng Diyos. At ganun po ang nais ng Panginoon sa buhay natin. To save us, and not only to save us by His amazing grace, but to use us. Amen. To set other people free. Gamitin din niya ang buhay natin para palayain ang maraming naaalipin ng kasalanan. Kagaya ni John Newton. And then John Newton was able to write this precious song, Amazing Grace. Amen. Amen. So God's grace is sufficient to restore us. Next, God's grace is sufficient to strengthen us in our struggles. And there is no other person who is the epitome, the illustration, the perfect illustration of God's grace in times of struggle than the life of Paul, Apostle Paul. 2 Corinthians chapter 12, 7 to 10. And lest I should be exalted above measure through the abundance of the revelations, there was given to me a thorn in the flesh, the messenger of Satan, to buffet me, lest I should be exalted above measure. For this thing I besought the Lord three times, that it might depart from me. But God said unto me, My grace is sufficient for thee, for my strength is made perfect in weakness. Most gladly, therefore, will I rather glory in my infirmities, that the power of Christ
may rest upon me. Therefore, I take pleasure in my infirmities, in reproaches, in necessities, in persecutions, in distresses, for Christ's sake. For when I am weak, then I am strong. What a paradox. This is the greatest paradox ever. Kung kailan ako mahina, saka ako malakas. Kapag hindi mo kilala ang Diyos mo, hindi mo mauunawaan ng mga ganitong pananalita. Ano? Kung kailan ka mahina, saka ka malakas. Kasi si Pablo, alam niya na hindi sa pamamagitan ng lakas niya, kundi sa pamamagitan ng lakas ng Panginoon sa buhay niya. God's amazing grace upon the life of Paul. Sino ba si Paul? Next. Paul. Pag-aralan natin ng konti. Paul was a Pharisee. He was a religious leader. And you do not become a religious leader unless you are intelligent, unless you are powerful. Ikaw ay, maybe galing ka sa isang powerful na angkan. At ganun po si Paul, maaaring siya ay anak ng isang Pariseo, kaya siya rin naman ay naging Pariseo. He was educated, he was intelligent, he was a zealous man. But his zealousness was in the wrong place because he was zealous in killing the Christians. Siya po ay isang religious leader, a Judaist, at ayaw niya yung ginagawa ni Jesus Christ at ng mga Christians. Kasi hindi ito sumusunod sa mga patakaran ng relihiyon. Kakaiba. Ano ito? Bakit siya ay nangangaral at maraming nakikinig? Hindi siya nangangaral sa sinagoga. Nangangaral siya sa mga burol. In the hills. In the mountains. You know? He was there. At ang kanyang mga alalay ay hindi mga edukadong tao, mga matatalinong tao, mga malalaking tao, kundi mga fishermen kagaya ni Pedro. Mga ordinaryong tao, mga tax collector kagaya ni Matthew. And these people are not in the standards of a religious leader. And so Paul was like that. He was consumed and dedicated to killing the followers of Christ. Illustrated in Acts 9:1, he breathed out threatenings and slaughter. Ang bawat lumalabas na hininga sa kanyang paghinga ay pagpatay, slaughter. Alam niyo yung slaughter? Yung katay, kinakatay. Ganun, kinakatay niya yung mga Kristiyano. Kinakatay niya yung mga tagasunod ni Kristo. Pinapatay niya, nililipol niya. So in other words, he was a Pharisee, a religious leader, but ironically, he was also a murderer. But people were justifying his being a murderer because he was a zealot. He wanted to kill Christ's followers. At yan po yung ginawa niya. He was a murderer. Pero, after his salvation, siya po ay nakakilala sa Panginoon, di ba? Siya ay naglalakad sa daang Damascus at merong isang maliwanag na ilaw na bumulag sa kanya. At pagbulag niya, yun na yun, ang personal encounter niya sa Panginoon. It's a Damascus experience. Pagkatapos ng Damascus experience niya, pagkatanggal ng lambong sa kanyang mga mata, ay nakita niya ang katotohanan at siya ay nagbago at siya po ay na-transform. So, after his salvation, Paul demonstrated the same kind of passion and zealousness when he said in Philippians 3:13-14, I forget everything. My career, my religiosity, my title as a Pharisee, my education, my power, everything. Sabi niya, forgetting those things which are behind, and I reach forth unto those things which are before. I press toward the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus. Whereas before he was consumed by zealousness in the wrong way by killing Christians, this time he was consumed by his passion for Christ. He was consumed for his calling for Christ. Siya po ang kanyang buhay na consumed sa pamamagitan po ng pagtupad sa kalooban ng Diyos sa kanyang buhay. Amen? He was so passionate that there is nothing else that matters in his life. He said, I only forget the things and I press on toward the mark for the prize of the high calling. Sabihin mo natin lahat, high calling.
It is the only thing that matters to Paul now. His high calling in the Lord Jesus Christ. Amen. Kaya nga po tayo high calling eh. Yun po ang mandate natin. Pinupush po natin ang ating mga sarili at ang ibang tao to do the high calling of God. Amen? To accomplish the high calling of God. At alam niyo po ba, in order to do that, ang sabi ni Paul, I consider everything rubbish. I consider everything rubbish. Pasurang lahat ng bagay. Makamit ko lamang ang high calling na pinapagawa sa akin ng Panginoon. Imagine mo, it was a total turnaround. Grabe, nabago buhay niya, nabaliktad yung buhay niya, na-revolutionary yung buhay niya. Amen? That was Paul. Paul is thought to be one of the greatest Christians who ever lived. He wrote, why? Why could he be considered the greatest Christian? Sinulat ba naman niya kalahati ng New Testament? Lahat ng epistles niyan. Amen? Mula sa Corinthians, Philippians. Amen? Hanggang sa halos lahat ng nilalaman ng aklat ng Acts, gawa, ay ministeryo niya. Hindi siyang sumulat ng Acts, pero ang Acts ay, ang content ng Book of Acts ay yung kanyang ministry. And so that's why he is considered to be the greatest Christian who ever lived. And personally, idol ko po ito eh, si Apostle Paul. And I believe that yes, he is the greatest Christian for me, the greatest apostle. He traveled over 14,000 miles going to various cities. He went to Rome, he went to Damascus, he went to all those powerful, famous places. Para ano? Mangaral ng gospel. He traveled to all these various cities preaching the gospel. And most of all, he died a martyr for Christ. Pinugutan po siya ng ulo by Nero. Si Nero po was, Paul was put to death by the orders of the emperor of Rome, Nero, in 67 AD. He had the rights of a Roman citizen, which means that he could be put to death by having his head cut off with a sword rather than crucifixion. Noong unang panahon kasi, if you are a criminal, you die by crucifixion. Pag criminal ka, pinapako ka sa cross, you are hung on the cross. Kaya nga si Jesus Christ was hung on the cross. Because he was considered a criminal. Jesus Christ was considered a criminal. But Paul, because he was a Roman citizen, okay? Meron siyang dual citizenship. He is a Jew, but at the same time, he's also a Roman. Kaya meron siyang pribilehyo, hindi siya napako sa cross. Siya po ay pinugutan ng ulo. Para bagang mas magaan yun. Pareho lang yun, di ba? Grabe. But in other words, Paul was considered a martyr. Siya po ay martyr for Christ. Amen? Imagine mo, who could do that? You know? Sino makakagawa nun sa isang taong murderer? Mamamatay tao, walang ginawa kundi habulin ang mga Kristiyano, patayin sila. Tapos, after a Damascus experience, na-turn around yung buhay niya, 180 degrees change, naging zealous for Christ, naging martyr for Christ, pinagutan ng ulo, alang-alang kay Kristo. Who could have done that? Sino makakagawa nun? It is only God's amazing grace. And Paul experienced that in his journey. In his journey as a Christian, in his journey as a man of God, amen, it was not all the accomplishments that made Paul great. Hindi yung kanyang mga na-accomplish ang kanyang pinagmamalaki. It was not the accomplishment that made him great, but it was God's amazing grace that made Paul great. Kaya sabi niya sa 2 Corinthians 12:9, and he said unto me, my grace is sufficient for thee, for my strength is made perfect in my weakness. Most gladly, therefore, I will rather glory in my infirmities. Pinagmamalaki niya yung kanyang mga naranasan, yung kanyang mga infirmities, yung kanyang mga struggles, yung kanyang mga pain. Tayo, di ba, mga pinagmamalaki natin yung mga accomplishment natin. Natural yun eh. Pero hindi, si Paul, hindi yung mga accomplishments niya pinagmalaki niya, ikinahiya nga niya yun eh. Yung mga diploma niya bilang pariseo.
Gusto nga niya kalimutan yun eh. At ang gusto na lang niya ipagmalaki ngayon, yung mga struggles niya, yung mga infirmities niya, yung mga pain niya, yung mga niranasan niyang pagsubok sa pagsunod kay Kristo, yun ang pinagmamalaki niya. Hello? Kaya wag po nating takasan ang mga pagsubok. Huwag natin talikuran ang mga struggles natin. Let's face them squarely, kagaya ni Paul. At pagkatapos na ipagmalaki natin, napagtagumpayan ko ito because of God's amazing grace. Amen? Okay, how did Paul come to understand God's grace? Tingnan natin yung journey ni Paul. Sabi niyang ganon, "Unless I should be exalted above measure through the abundance of the revelations, there was given to me a thorn in the flesh." Pansinin niyo po yung mga nasa green highlight. "The messenger of Satan to buffet me, lest I should be exalted above measure. For this thing I besought the Lord thrice, that it might depart from me. And he said to me, my grace is sufficient for thee, for my strength is made perfect in my weakness." Let us get some insights from this verse. Very powerful. Pag mineditate mo to, luluhod ka, iiyak ka. Sapagkat, kagaya ni Pablo, marirealize mo na hindi, napakalayo pa ng mga nararanasan natin sa naranasan ni Pablo. Okay, number one. Makikita natin sa ating binasa, Paul had an abundance of revelation. Siya po ay nakatanggap ng napakaraming revelation. He was caught up into heaven seeing the Lord face to face. Sino ang pumunta ng langit para makita si Jesus ng face to face? Si Pablo, naranasan niya yun. He was caught up in heaven. Sabi niya ganoon, "I was caught up and an abundance of revelation was revealed unto me. And these revelations were too magnificent to put into words." Hindi niya kaya isulat lahat ng mga revelation na yun. And because of that revelation, the temptation for Paul to be full of pride was great. Ibalik mo nga, sabi niya ganoon, "There was an abundance of the revelation that there was given to me a thorn in the flesh. The messenger of Satan to buffet me that I should be exalted above measure." Paul was so afraid that he will be exalted above measure. Takot siya na siya ay magkaroon ng pride. Sapagkat lahat ng mga tinanggap niya ay wala pang nakagawa noon o nakatanggap noon kagaya niya. Naunawaan mo ba natin? Paul received a lot that for him, it was such a burden for him to carry. Ayaw niyang magmalaki. Pero malaki ang chance ang magmalaki siya, maging mayabang siya, sapagkat malaki ang natanggap niya sa Panginoon. Kagaya ni Lucifer, Lucifer was a friend of God. But because of pride, Lucifer fell from the grace of God. And he became Satan. And he became an enemy of God. So pride is something that God hates. God detests. And so Paul, the temptation to be full of pride, to be prideful, to be mayabang, to be high, to be exalted was so great. And it was such a struggle to keep himself a humble man. Hello? Kaya naman, ang sabi doon, God had to deal with that pride. So, what God did was, He gave Paul a thorn in the flesh. Tinik sa laman. Ang tinik sa laman ay ibinigay kay Paul or naranasan ni Paul to keep him humble before God. Because it would be very easy for Paul to be like Lucifer and think that, oh, mas magaling ako sa Lord, mas magaling ako sa Diyos, kaya-kaya ko na to, hindi ko na kailangan ng Diyos, di ba? So yun po ang nangyari kay Paul, kaya siya po ay binigyan ng thorn in the flesh. Ngayon, pag-aralan natin, ano ba yung thorn in the flesh? What was Paul's thorn in the flesh? Maraming school of thoughts dito. Number one, sabi nila, ang thorn in the flesh ni Paul, maaring mga persecutors niya.
Kasi pagkatapos siyang ma-convert to Christianity at naging tagasunod ni Kristo at naging mga ngaral ni Kristo, ang daming siguro, ang daming mga kapwa niyang Pariseo dati at gusto siya habulin. Amen? To be after him. So, ito yon number one, mga persecutors niya. Number two, maaring ang thorn of the flesh ni Paul, ang sabi nila, isang another school of thought, ay infirmity or sakit. Sabi nila sakit daw. Sabi nila maaring somewhere in the Bible, yung eyes ni Paul, yung kanyang eyesight ay parang may problema. Kaya meron daw siyang sakit sa mata. Okay? Meron daw siyang sakit sa mata. So, marami pang mga ibang school of thought. So, sabi nila, hindi pwede sakit kasi hindi kalooban ng Diyos magbigay ng sakit. Nagpapagaling nga ang Lord ng sakit eh. Bakit niya bibigyan ng sakit si Paul? Di ba? Ngayon, hindi ko na sasakitin ang ulo ko sa pag-iisip kung ano ba yung thorn of the flesh ni Paul. Pero ang totoo, meron talaga siyang thorn of the flesh. He had a thorn in the flesh. Sabi ng Bible eh, Corinthians 2:12-7. But the Bible is not clear what is Paul's thorn in the flesh. And we may never be able to understand what is Paul's thorn in the flesh. And it doesn't matter because that is not what is important. Hindi po mahalaga kung ano yung Paul, yung thorn of the in the flesh ni Paul. Ang mahalaga po is why. It is not the what, but it is the why. Why did Paul suffer from the thorn in the flesh? Because it is a given fact that he had a thorn in the flesh. And I would not delve and dare to say that it is like this. Kasi nga, iba-ibang school of thought. Pero ang totoo, what is definite and absolute is that Paul had a thorn in the flesh. At ang thorn in the flesh ni Paul ay allowed ng Panginoon. Inallow ng Panginoon. At ang thorn in the flesh ay hindi maganda. Pangit. Masakit. Umalma nga si Paul eh. Umaray nga siya eh. Sinabi nga niya, Lord, alisin mo to. 3 times. Not once, not twice, but 3 times. Umalma siya. Sabi niya, take away this thorn in the flesh. 3 times. But God did not take away Paul's thorn in the flesh. He lived with the thorn in the flesh until the death time of his life. Hanggang sa siya'y namatay, hindi na wala yung thorn in the flesh sa kanyang buhay. So sino tayo para umalma, magreklamo, masakit ang buhay wherein, in fact, Paul had to live with his thorn in the flesh all the days of his life. Ngayon, sino ba ang thorn in the flesh mo? Ano ba ang thorn in the flesh mo? Yung asawa mo ba? Napasaway? Yung anak mo ba? Napasaway? Ngayon, susukuan mo ba yan? Sasabihin mo ba, Lord, take away this thorn in the flesh? Huwag na. Huwag mo nang ipag-pray na alisin ng Lord ang thorn in the flesh because the thorn in the flesh was given by God to Paul. It was in God's permissive will to ano? Why did God allow Paul to suffer the thorn in the flesh? Ito po ang sagot. For Paul to depend completely upon God's amazing grace. Kung wala pong thorn in the flesh, sige po, palakpakan natin ang Panginoon. Kung hindi po nag-suffer at hindi po naranasan ni Paul ang thorn in the flesh niya sa kanyang buhay, hindi po niya na-realize ang fullness ng God's amazing grace. And so thank God for our thorns in the flesh. Maaring hindi lang isang thorn in the flesh. Marami tayong thorns in the flesh. Marami tayong mga tinik sa laman. Kaya nga tinik kasi masakit eh. It pricks you, it hurts you. Sometimes pag tinusok ka ng malalim, baka dudugo ka pa. Amen? Pero salamat sapagkat ito ay inaallow ng Diyos para kagaya ni Paul ay maranasan natin ang fullness of God's amazing grace. Kaya sinabi niya ni Pablo, my grace is sufficient for thee, ang sagot ng Panginoon. Sabi ni Paul, take away my thorn in the flesh. Sabi ni Lord, my grace is sufficient for thee.
take away my thorn in the flesh, my grace is sufficient for thee. Take away my thorn in the flesh, Lord, my grace is sufficient for thee. Are you crying out the same thing to God? Panginoon, tanggalin mo tong asawa ko, masakit sa ulo. Tanggalin mo tong anak ko, masakit sa ulo. Tanggalin mo tong kapitbahay ko, masakit sa ulo. Tanggalin mo tong mga taong to, kasi tinig sila sa laman ko. Hindi tatanggalin ng Diyos siya. Maring hanggang rapture, kasama mo na yan. Sapagkat sa tinig na sa laman na yan, makikita mo ang kadakilaan ng biyaya ng Diyos sa buhay mo. Kung wala po tayong mga tinig sa laman, ano pa ba ang dahilan para lumapit tayo sa Diyos? Amen? Pero hanggang meron tayong tinig sa laman, lagi tayo nag-humble kay Lord. Lord! Diba? Lagi tayong lumalapit kay Lord, umiiyak kay Lord, at gusto ni Lord yun. Gusto ni Lord yun, yung lagi na lumalapit sa Kanya, humihingi ng tulong sa Kanya. Eh kung wala kang tinig sa laman, ay ang sarap ng buhay. Para saan pa ba, kailangan ko pa ba ang Diyos? Eh ang sarap naman ng buhay, walang problema. Everything is okay and smooth. But when we have thorns in the flesh, we always come to God and humble before God and cry out to God. And God likes that. Amen? So it balances everything. And the most important thing is that you get to experience the fullness of the amazing grace of God. Amen? Yun po ang dahilan kung bakit meron tayong mga thorn in the flesh. Mga tinig sa naman. Okay? So alam mo na ngayon, tatanggapin mo na lang. Amen? Ipag-pray mo, nabigyan ka ng Lord ng sapat pang biyaya na mapagtiisan mo pa. Mapagtiisan mo pa si Mister, si Mrs., si Ate, si Kuya, si Nanay, si Tatay, at ang mga taong tinik sa laman. Amen? Pero alam niyo po ba, ang mga rosas, di ba? Yung mga rosas, ang ganda niya, di ba? You appreciate the rose. Pag Valentine's, kahit ano, pinaka-popular na bulaklak na binibigay natin ang rosas. Pero ang rosas, bahagi ng kanyang kagandahan ay ang kanyang tinik. It's part of its beauty. Rose has thorns, but it's beautiful. Ganyan din sa buhay natin. Maganda ang buhay, masarap ang buhay. Kasama ang mga tinik. Amen? Sabi nga ng isang nabasa ko, o narinig ko, your life might be pathetic. Ibig sabihin, miserable. But living is still the better option. Don't take your life. Huwag kang magpakamatay. Huwag kang sumuko. Huwag kang mag-give up. Life is beautiful with all its thorns. Amen? Kung walang tinik, hindi yun rosas. Ang buhay po ay hindi buhay kung walang mga pagsubok, walang mga tinik sa laman. Amen? So, kung meron po tayong mga tinik sa laman, huwag po natin ipag-pray na alisin ng Lord. Ipag-pray natin, bigyan pa tayo ng Lord ng sapat na biyaya para mapagtagumpayan natin. At ang pangako ng Lord, my son, my daughter, my child, my grace is sufficient for you. It's more than sufficient. Hindi yan. Next. So ano po yung natutunan? And I want to close in this. Ano po yung natutunan ni Paul sa kanyang buhay? Kita natin yung background niya from an educated, powerful Pharisee to, you know, somebody who has dedicated his life completely to the Lord, to preaching the gospel. And at the end of his life, nung pong sa kanya pong buhay, siya po ay pinugutan ng ulo. He became a martyr for Christ. Dalawang bagay po ang matututunan natin sa buhay ni Pablo. Number one,
Yun nga po, the sufficiency of God's grace. Sa buhay ni Pablo, wala siyang sinabi ng sinabi, pinaulit-ulit na sinabi, my grace is sufficient for thee. My grace is sufficient for thee. At ang sabi ng Panginoon, my power is made perfect in your weakness. So number two po, aside from God's grace is being sufficient, God's grace is powerful. God's grace is powerful. It is powerful. 2 Corinthians 12:9. And he said unto me, my grace is sufficient for thee, for my strength is made perfect in my weakness. Doon po sa mga kahinaan natin, doon po sa mga pagsubok natin, doon po sa mga nararanasan natin, doon po na ma-manifest yung kapangyarihan ng Diyos, yung kalakasan ng Diyos. Kung kailan meron po tayong pinagdadaan ng kahinaan ng buhay, it is then that God's power is made perfect. It is manifest. Amen? And so praise God for all our troubles, infirmities, persecutions, and thorns in the flesh. Because in all of these things, God's grace is sufficient. God's grace is powerful. Amen? Palakpakan po natin ang Panginoon. Tayo po lahat ay yung amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Oh, I once was lost, but amazing grace ng Panginoon. You will never be able to experience it until you surrender your life to Jesus Christ, who is the source of all amazing grace. And so right now, God is giving you the chance. Kung iyong tatanggapin si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas ng iyong buhay, ikaw ay maliligtas at mararanasan mo ang biyaya ng Panginoon. Kaya naman sa oras na to, why don't you surrender your life to God? Surrender all your weaknesses, all your struggles, all your pain, all that you're going through. Because God's amazing grace is sufficient for you. And so right now, please pray this prayer with me. Admit that you have sinned against God. Admit your weaknesses and confess your sins to God. And receive, accept Him as your personal Lord, Master, and Savior. Sabihin mo, Panginoon, patawad po. Ako'y nagkulang sa'yo. Ako'y lumabag sa'yo. Patawad po. Ako ay nagkasala sa'yo. At sa oras na to, hinihingi ko ang paglilinis ng iyong dugo sa buhay ko. Panginoon, inaamin ko na ako'y nagkasala. Ako'y nangalunya. Ako'y nagsinungaling. Ako'y nagnakaw. I'm a cheater. I'm a homosexual. I'm sinful. I'm a slave to flesh and carnality and worldliness. Forgive me for all my sins. Forgive me for all my weaknesses. And even right now, I open my heart to you. I accept you, Jesus, as my personal Lord and Savior. Come into my life. Pumasok ka sa puso ka, Panginoon, at ikaw na ang aking maging Diyos, Panginoon at tagapagligtas. Kapatid, kung yun ay pinanalangin mo, hindi ka tumanggap ng relihiyon, kundi tumanggap ka ng biyaya ng Diyos. Tinanggap mo ang amazing grace ng Panginoon. At simula sa araw na to,
Tingnan mo, mapapago ang buhay mo. Tingnan mo, magkakaroon ng isang malaking pagpapago sa buhay mo. Palalayain ka niya at pinalaya ka na nga niya. Binigyan ka niya ng buhay na walang hanggan. And God's amazing grace is sufficient enough to save you, to sustain you, to heal you, to restore you, to give you strength in all your struggles in life. And God's amazing grace is enough to bring you to victory and to accomplish His perfect will in your life. Kaya naman sa oras na to, do you need God's, more of God's amazing grace? Do you struggle a lot? Ikaw ba ay nawawala na ng joy sa puso mo? Nawalan ka na ng ganang maglingkod? Handa ka ng mag-backslide? Handa ka ng tumalikod muli? For the nth time, you want to turn your back from God again? Why don't you reach out to God and say, God, help me. Restore me. Save me. Heal me. Touch me. Empower me. Enable me. Grant me your gracious grace. Grant me your amazing grace. Come on. Taas mo yung dalawang kamay sa langit. Sabihin mo, Panginoon, kailangan kita ng higit sa dati. Kailangan ko yung grace na higit sa dati. I need your amazing grace, Lord, to sustain me, restore me, touch me, heal me, and strengthen me. Mapagtatagumpayan mo ang iyong mga tinig sa laman. Whatever hindrances, obstacles that the devil has put as a stumbling block in your life, you will overcome. You will overcome. Kagaya ni Pablo, you will finish the will of the Father in your life. God will find you faithful to the end. Looking forward to the high price of high calling in the Lord Jesus Christ. Come on, reach out to God. Say it to God. Lord, I need your amazing grace. For you. The thorns in the flesh will come,
are suffering from cancer, diabetes, leukemia, brain tumor, cancer of the breast, whatever name of cancer do you have that the doctor told you, I say unto you, God's grace is sufficient to heal you. Restore your well-being in the name of Jesus.
Yes, whatever you need from God, wisdom, knowledge, understanding, perfect health, finances, miracle, healing, whatever. God says, His grace is sufficient. His grace is sufficient. You don't need to struggle. You don't need to worry. God's grace is sufficient. So receive God's grace. Receive in the name of Jesus. Receive the grace of God for all your needs. Shikita kamabakanda. Oh yes, Lord, I can see. Kurabasha kataka. Salamat, Panginoon, sa iyong biyaya ang mga bukol ay natunaw na. Sa iyong habag at awa, because of your grace, cancer is gone. Because of your grace, our struggles are gone. Our pains are gone. Our hurts are gone. And even right now, Lord, you are extending the grace to forgive in our hearts. Meron dito na paling wala rito pero nanonood. You have a difficult time forgiving somebody who has hurt you. The Lord is saying, my child, I have loved you. And by my grace, I have forgiven you. And so you can forgive. Because I am giving you the grace to forgive. Let go. Release your hurt. Release your pain. Release your unforgiveness. Release your anger. Surrender all your pain to me, saith the Lord. Surrender all your burdens to me, saith God. And I will give you rest. Shikitakashaka. Thank you, Lord. Come on. Just listen. Just receive. Malinaw po ang mata ko. 12:6-7. Babasahin ko lang po. Doon ninyo siya sasambahin at doon iaalay ang inyong mga handog sa nasusunugin at iba pang handog tulad ng 10 bahagi. Handog mula sa inyong ani, pangakong handog, husang handog, ang mga unang bunga ng pananim at ang panganay na anak na inyong mga alagang hayop. Doon din tayo magsalo-salo sa harapan ni Yahweh sa inyong Diyos bilang pasasalamat sa mga pagpapala niya sa inyo. Dito po, sinasabi po niya, di ba tayo po ay nasa tithes and offering po. Sinasabi po dito na dito po tayo dinala ng Panginoon. Dito po sa Kingdom of Jesus Fellowship International. Dito po tayo pinili na sumamba at magpasalamat sa Kanya. Kaya anuman daw po yung mga handog na mayroon tayo, diba, katulad ng handog ng 10 bahagi at handog na bukal sa pusang handog at pangakong handog. Di ba po, may pangako po tayo sa Panginoon na tayo po ay magbigay ng masaya na hindi tayo napipilitan, di po ba? Tapos, mayroon po tayong pusang handog. Ano po ba yung pusang handog? Yung kahit na sabihin mo pang parang
walang-wala ka na. Wala ka nang pumasahe pa uwi. Pero po, yung puso mo, gusto pang magbigay. Kaya inuudyukan pa po tayo na magbigay. Kasi marami pong tao po na nagsasabi, mayaman naman po ang Panginoon, bakit ka pa magbibigay? Pero sa akin po, sa karanasan ko po bilang nagbibigay, maaari pong sabihin na hindi naman po kalakihan ang pagbibigay ko, pero po, gustong-gusto ko pong magbigay. Mas higit pa sana doon sa ano, sa nais na iniisip ko. Pero di ba, may panukat po ang Panginoon kung ano daw po yung binigay mo, ay yun din po yung babalik sa'yo. Pero nagpapasalamat ako sa Panginoon talaga dahil dito, yung pagbibigay po talaga ay kailangan nating gawin dahil ito po yung pinag-uutos niya. Kaya po, magbigay po tayo sa Panginoon. Yung commute pa uwi, yung LRT and all. So sobrang pagod na pagod talaga ako. So ang gusto ko magpasalamat dahil nung Tuesday, bali ayos na yung LRT noon to Cubao. I was nasa Cubao na ako noon. Then nasa Cubao ako, may lumapit sa akin isang sobrang pagod na pagod talaga ako. Nakatingin na lang ako sa sahig, naglalakad, naghahanap ng pwede masakyan. Tapos may kumapit sa akin na Amerikano, then hinila ako sa gilid. And then ang ginawa niya is, parang nung sabi niya, nag-i-English siya na, I need your help, ikaw na lang yung pag-asa ko, mga ganun-ganun. So ako naman, gusto ko talaga tumulong sa kanya, kahit anong pwedeng ibigay kong tulong. Tapos ang nangyari is, nag-uusap na kami. Talagang dinala niya ako sa isang madilim na lugar. Bali ako, buti na lang talaga na, yung hindi ako naging sobrang careless na, hinahayaan ko lang na guluhin niya ako. Buti lang talaga si Lord dahil sinamahan niya ako, binuksan niya isip ko habang nandun kami, nag-uusap kami, medyo lumalayo ako sa kanya at sa may ilaw ako banda, sa may mga babae na kahit na parang nakikita naman ako. So ayun, hanggang sa gusto siya tulungan talaga dahil ang dami sinasabi, kabayan daw siya. Tapos ang problema niya kasi is galing daw siyang Subic, tapos meron siyang kikitain sa Cubao. Tapos ang problema, hindi sumipot yung kikitain niya. So wala siyang cellphone tsaka wallet and all. So nang sabi niya, tinanong niya yung guard, ang kailangan lang daw niya is 310 pesos para makauwi sa kanila. E di ako naman, sabi ko, chineck ko wallet ko, kahit di, gusto siya bigyan. Hanggat sa yung binukinuha ko na yung wallet ko, biglang parang may nag-hold back sa akin na kahit gusto ko tumulong pero feel ko hindi talaga tama. So ang sabi ko na lang, meron ako itong 100 pesos, sabi ko, I can give this to you, ganyan-ganyan. E nung sinabi niya na, medyo kasi agresibo na siya, hinahawakan niya yung balikat ko, inaalog-alog niya na ako. Tapos hanggat sa sinabi niya na, just give me 310 pesos, then I'll give you my number. Sabi niya, bibigyan ko lahat ng gusto mo, after 3 hours tawagan mo ako, lahat ng kailangan mo bibigyan ko sa'yo. Hanggat sa edi ayun na, sabi nung, medyo yung apo sabi niya, can I borrow your phone? So yung phone ko, hinila niya. So nung nangyari yun, medyo nagising na talaga ako na sabi ko, lala, hindi talaga tama to. Kasi yung phone ko, inihila niya. Yung kinakapa niya wallet ko, yung katawan ko, inihila niya. Tapos ginigilid niya ako. Hanggang sa medyo lumaban na ako, sabi ko sa kanya, I can give you 100 pesos. Tapos sabi niya naman na, parang sa Tagalog, sabi niya, ano ba yan, 100 lang ibibigay mo sa akin? Nung gawa nun siya, sabi ko, ala, kapal naman namawa neto, hindi na talaga tama to, sabi ko sa kanya. Hanggang sa sabi ko na, I'll give you 100 pesos and then I'll leave na, ganyan-ganyan. Sabi niya, 100 bucks, that's all you can give. Nung gawa lang talaga, sabi ko, palaman na mukha neto. Sabi ko, I can't give you help anymore, I'm so tired na, ganyan-ganyan. Tapos umalis na ako. So sabi ko sa kanya na, sa iba ka nalang kumuha ng tulong. Nung umalis na ako, parang sabi ko, ano ba yan, hindi siya natulungan, sayang naman. Hindi ko naisip na kung ano siya, butol or anything. Nung paalis na ako, naglalakad lang ako. Sabi lang, parang may nag-ano sa akin sa isip ko, may bumubulabog na sabihin mo sa guard. Hanggang sa parang napaisip ako, parang hindi talaga tama nararamdaman ko. Lumapit ako sa guard, kinanto ko lahat ng nangyari.
Kaya sa akin, hindi ko siya iniisip na budol. Ang sabi ng guard is, nung narinig ko yung word na budol, oo, budol nga yun. Sabi ng guard kasi, sir, budol yan, sir, yung ginagawa sa inyo, nanghingi ng pera, tsaka agresibo. Tapos sabi, doon na ako na sure na talagang budol yun. Kasi, doon sabi ko sa guard, kuya, naalala ko suot niya, naka-white siya na shorts, tapos gray na, ay, purple na stripe sa damit, sabi ko sa guard. Tapos hinawakan ako ng guard, sabi ng guard, sir, nasa likod nyo, nakatingin sa inyo, sinusundan kayo. Nung talaga tumayo pala ibo ko, dahil sabi ko, kung talagang walang kailangan sa akin, tsaka kailangan ng tulong, hindi na ako kakabulid nun. Kaso medyo malayo na rin talaga siguro, dalawang kanto na sa Cubao, sa gateway yon. Sinundan niya talaga ako. So, tinatakot na ako hanggang nagpatawag na maraming guard. Tapos nilapitan namin yung lalaki, tumakbo na mabilis. Hanggang sa yun, sabi ko, nagpaturo na lang din ako sa kanila, binabantayan ako ng mga guard, tapos hanggang sa makauwi ako. Sobrang natakot lang ako, dahil syempre, feel ko hindi pa tapos yun dahil sinundan ako eh, may kailangan talaga sa akin yan. Tsaka nakita lahat, gamit ko, phone ko, cellphone ko, yung bag ko. Talagang ginagalaw niya lahat, hinawakan niya ako. So ayun lang, sobrang thankful ako, Lord, dahil hindi ako naging mahina ng mga panahon. Wala akong binigay ni pera, hindi ako nagpaloko sa kanya. So sobrang thankful at talaga ako, Lord, dahil binigay niyo ng lakas tsaka talino ng mga panahon na yun. Yun lang po sa kanya lahat. Okay. Amen. Sa buhay Kristiyano ko po ay sobrang thankful po ako kay Lord kasi makakilala po ako. Alam niyo po, yung mga problema darating po sa atin, di ba? Amen po ba? Sa kabila ng lahat ng pinagdaanan ko sa buhay, nananatili pa rin po na hindi niya ako pinababayaan, ako at ang aking pamilya. Amen? Alam niyo po, namatay yung papa ko tapos ilang taon nakalipas namatay din yung mama ko. So, hindi pa sila nawawala. Iniisip ko na siguro pag nawala sila, hindi ko siguro makakayanan. Pero, nung nawala na po sila, andito po ako, nakayanan po, diba? So, hindi po niya ibibigay ang mga problema at pagsubok sa ating buhay na hindi natin kakayanin. Amen? At, binibigyan po tayo ng problema ng ating Panginoon. Amen? Hindi naman po siya, hindi niya po tayo bibigyan ng problema, hindi dahil na gusto niya lang po tayo pahirapan, dahil gusto niya tayong maging malakas, gusto niya tayong, gusto niyang mapagdaanan natin yan dahil para tayo'y maging lalo pang lumakas at titignan niya kung tayo ba ay tatalikot o lilimot sa kanya or magagalit ba sa kanya. Amen? Pero sa kabila po ng lahat ng yun ay pinatibay niya po ako. Amen? Iniisip ko noon na sabi ko, Lord, pagka ito po ang pinagdaanan ko, ano po bang mangyayari sa akin? Sabi kong ganun. Pero, alam niyo po nung nawala yung mama ko, nung mismong nalagutan ng hininga yung mama ko, kasi nakita ko po siya eh. Nakita ko siyang nahirapan simula umpisa hanggang nung kinuha na siya ng Lord. Sabi ko na lang, wala na ako magawa. Wala naman talaga tayong magagawa eh kapag ka nandun na tayo sa sitwasyon na yun. Ang magagawa na lang natin is mag-pray at ipagkatiwala ang buhay ng ating mahal sa buhay sa Panginoon. Amen? Wala tayong magagawa kahit anong gawin natin. Kahit marami tayong pera, kahit wala tayong pera, wala tayong magagawa. Dahil si Lord lang ang may hawak ng ating buhay. Amen? So, wala. Nag-pray ako, nagtiwala ako kay Lord. Sabi ko, Lord, kayo na pong bahala. Kukunin mo man po siya o hindi, wala po akong magagawa. Alam niyo po, nung na kinuha ng Lord yung nanay ko, nung mismong nalagutan po siya ng hininga, kasi nandudod po ako eh, nag-straight line na po yung mga aparatong nakakabit sa kanya. Alam niyo po yung nasabi ko, sabi ko, thank you, Lord. Amen? Kung mga unbeliever lang po, masasabi po ba yun? Masasabi po ba na thank you, Lord? Hindi ko po alam din kung bakit. Siguro, thank you, Lord, kasi hindi niyo na po siya pinahirapan ng matagal. Thank you, Lord, kasi kinuha niyo na po siya at nasa kamay niyo siya. Amen? At ang pinagpapasalamat ko po sa Lord na bago po siya kinuha ng Lord, napatanggap ko po ang aking mama. Amen? So, habang meron po tayong
mga magulang eh i-ano po natin, treasure po natin yung mga bawat sandali na kasama natin sila dahil hindi na po mababalik yung mga oras na kasama niyo sila. Kasi ako po, minsan, naisip ko pa rin na sana nagawa ko to, sana nagawa ko to sa mama ko. Amen. So habang tayo po, meron pang mga magulang, treasure po natin yun. Amen? At sobrang thankful po ako kay Lord kasi sa kabila ng lahat ng napagdaanan ko na problema at pagsubok, akala ko talaga na hindi ko kakayanin. Iniisip ko nga noon nung bata pa ako, sana pag may nawala sa pamilya ko, sana ako na lang muna. Diba? Parang kasi hindi ko kakayanin talaga eh. Pero hindi maganda yung ganung pag-iisip. Amen? Hindi maganda kasi hindi niya naman ibibigay sa atin ang problema at pagsubok kung hindi natin kakayanin. Ito pa ngayon yung magpapalakas sa atin at masasabi natin na hindi tayo pinabayaan ng Lord sa ating buhay. Amen? Amen. At sobrang thankful ko kay Lord. Thank you, Lord. At pangalawang bahagi ng pagbibigay. Ito po ay para sa mga nahuli at sa mga gusto pa pong magbigay para sa Panginoon. Tunay nga po tayong pinagpapala. Amen? Dahil po sa magandang mensaheng binaba ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang lingkod. Sino pong naniniwala dito? Amen. Sumigaw nga po ng malakas na amen. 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 Tunay po tayo na pagpala. Susugan ko lang po yung ating offering kanina ni Pastora Lisa sa Deuteronomy. Deuteronomy 12 hanggang 6. Sabi po doon ninyo siya sasambahin at doon daw ialay ang inyong mga handog na susunugin at iba pang handog. Tulad ng ikasampung bahagi, yun po yung tithes, handog mula sa inyong ani, pangakong handog, yun po yung pinangako natin sa Panginoon, kusang handog, ang maunang bunga, first fruit, at ang panganay na anak na inyong mga alagang hayop. Amen? So, kung ano po yung mga pinangako natin, yung ating tithes, yung first fruit na hindi pa po nagbibigay, bigay na po natin yan. Pag nagbigay po tayo sa ating, sa church, para po makatulong, sabi nga po ni Pastor Lisa kanina, mayaman na ang ating Diyos. So, hindi niya na kailangan yan. Pero, sabi po ng Panginoon, kailangan natin ibigay ang ating mga kailangan ibigay. Ang ating tithes, first fruit, sacrificial giving, at ano pa po mga pinangako natin sa Panginoon. Para kanino ba yan? Para po sa mga maraming kaluluwa na hindi paligtas. At para magpatuloy ang gawain ng Panginoon. Tama po ba? So kung mahal natin ang Panginoon, ibibigay natin ang para sa Kanya. Tama po ba? Ang para sa Panginoon, ibigay natin. Amen? At kahit hindi para sa Panginoon, basta hinihingi niya, ibigay natin. Tama ba? Amen. Dahil kapag binigay natin yan, itutuganan tayo ng Panginoon higit pa sa ating pangailangan. Amen? So bakit, sister, ang tagal ko nagbibigay, hindi pa rin binabalik? Parating kulang. Kasi kung parati nating naantay na ibalik ng Panginoon yan, may init talaga tayo. Diba? Pero kapag hinayaan lang natin yan, magugulat na lang tayo, unti-unti nating nararanasan o kaya minsan biglaan. Kaya magtiwala lang tayo sa Panginoon. Kaya magbigay tayo para sa Panginoon. Turo, amen? Sino po dito yung napagpala? Sino po yung napagpala? Parang wala ko naririnig ah. Sino yung napagpala? Amen!
Amen! Lahat tayo napagpala, di ba? Amen! Kaya nga naman, kailangan din natin bahagian ng kung anong meron tayong ating tagapagturo. Sabi po yan sa Hebreo 13:7. Alalahanin daw natin ang ating mga tagapagturo. Kasi ano, karapat-dapat naman sila doon. Tama ba? Kasi sila, nagbibigay sila ng buhay para sa Panginoon at para sa ating mga tinuturuan nila. Tama ba? So kailangan naman natin silang regaluhan, bahagian. Diba? Mahal mo ba yung tagapagturo mo? Mahal mo ba yung tagapagturo mo? Amen. Kaya kailangan natin silang bahagian ng ating kung anong meron tayo na pwede nating ibahagi sa kanila. Tama ba? Na magiging masaya naman sila. Kasi baka text ka ng text, Pastor, Pastora, papray naman po. Papray naman po kasi ganito, ganyan. Diba? So, syempre, kailangan din naman nila ng magpapasaya rin sa kanila. Kasi magpapagaan, diba? Tama ba? Tama po ba? Kailangan po natin bahagian ng ating tagapagturo. Kung ano man ang meron tayo. Para naman magkaroon sila ng kalakasan lalo na makapagturo pa, magpatuloy sa mga laban sa buhay. Siyempre, tayo mga Kristiyano, may mga laban tayo eh. Pero yung tagapagturo natin, mas malaki yung laban nila. Amen? Naniniwala po ba tayo? Kaya po magbigay tayo para po sa lingkod na. So much love in the kingdom.